kamatis sa yuti. Hello, Ma'am Marvic at Ma'am Melody. Good morning po. Salamat po sa pagpasyan. Uy, magkamatis na oh. Tayo. Pia, barber naman po ako nito. Pia. Lagi naman. Uy. Pwede niyo. Parang ano. Kawin. Malapot yan nga. Kamatis. Sayuti. Roti. Hindi na. Murang-mura na. Kaya talaga. Nakain. Kamatis. Sayuti. Shout out sa 1 view. Isang ano yun eh. Isang food service. Sabihan ko yan siya. Sabi niya. Good job. Hey. Balik kayo sa kasama. Kasama niyo ba? Ay, bili na ma'am. Sayote, kamatis. Oy, dali mo doon. Kita, kayo. Walang tatlo? Lima lang. Lima. Ay, 6 viewers. Natin. Sayuti makakain, matamis. Ano to? Mangga? 20 pesos. Para sabihing matamis. Ano mo? Mangga. Ayaw ko na nagkakabe. Uy ate, kamatis, sayuti oh. Sayuti, kamatis, mura na. Kamatisan mo na. Ay! Alam mo kung tinuyo. Kung tinuyuan ah. Lasa. Oras na ba? Galaya. Kaya lang ako.
Sarado ba dito? Ay, putang sarado. Sarado? Ay, wala akong mataya. Wala akong mataya. Wait. Tapos biglang lumabas, yari. Mataya ka tatay. Hindi ako nakatayo kay tatay. Oo nga. Papahinga ako bukas. Bili na sa'yo, te. Te, sa'yo, te, te, oh. Kain sa'yo ang palad mo. Te, sa'yo, te, kamatis. Buhang siyang nakakain. Hoy, sa'yo, te, kamatis. Mura na, mura ni. May bili na mi. Sayuti kamatis oh. Sisi. 30 lang kilo, ma'am. 30 lang kilo, 15 kalat. Bili ka na po. Boss, amo. Cellphone. Ilan, te? 2 piraso lang. 5 na lang. Ayun. Video. May video, nanonood. Ano na ba? Yung ano nakalag. Dito yung pagkagwapo mo. Ano sabi? Wala pa nanonood. 6 viewers ko lang. Nakatambay lang. Ano pakialaman? Hanggang kulang. Nahuhuli ko. Oh, late talaga yan dyan. Ano yan, Karen? Hindi ako. Mamaya na. Ay, sabi. Ito, mga ito yung gabi. Okay na. Okay, shout out sa ng viewers. Oh, kumusta ang benta mo dun? Malakas? Mapurutas, magulay, matumal, ano? Lalo't maraming kalaban. Tumal. Sino na si Mama? Tulog na si Kuya William, ah. Tulog na. Lasing man. Ay, buhay. Malayo. Malayo sa malayo. Ma'am, bilhin ma'am. 30 lang kilo, ma'am, kamatis. Ang ulan pa eh.
Bili natin. Bili natin, bili na. Bili na. Sayote, kamatis. Ma'am, bili na ma'am, kamatis, sayote. 25 lang, Mi. Ay, mga customer. Wait ba? Bili na. Sayote, 25 lang. Tayo, bili na ate, sayote. Ano? Yeah. Siya ate. Ang tinapay. Itinawalan po. Dalawa lang. Pipili ka lang dyan. Lagay mo. $24. Okay na to, ma'am? Magkano lahat?
May sukli kandos. 200. May sukli kalandos. Ito po. Ay, may makbi ka tayo. Wala kayo. Wala. Hey, sayo tite, sayo tiyo. Ay, ko'y naghihintay. Mahabang panahon. Oh, pwede. Sayuti. Ay, ma'am, 25 lang. Acoustic, may galap shoutout. Shoutout, acoustic. Tayuti, oh. Tayuti kayo dyan. Tayuti, oh, ati, tayuti, oh, 25 lang, oh. As ang bandera. Tayuti. Kabila. Hindi ko makita. Ay, batang mangsi vlogger, shoutout. Kalay yan. Batang mangsi vlogger, may galap shoutout. Kamusta? Limey, may galap shoutout. Acoustic, may galap shoutout. Bili natin. Kanino yan, Chan? Oh, susi. Nahulog. Susi. Salamat kaya. Tay, kamatis tayo. Kamatisan nyo na, kamatis. Iya. May plus eh. Eh, bili natin. Sa'yo, ti, ma'am. Hi, Ma'am Gemma. Miguel Bisharat. Morning din po. Bili na. Sa'yo, ti, ate. Boss, 25 lang, sir. Ano po? Opo. Dalawa 45. Sige, sige. Malaking ano siya? Pare-parehas lang yan, Nay. Plastic ko yan, baka bungi ko yan. Ito. Dalawa. Bilid lang kayo, Daddy. Bilid kayo dito. Dad, bilid po kayo dito. Tama po. Ito po. Maraming salamat po. Woo! Woo! Yeah. Bili natin. Wala po si Bella.
Sayuti, ate, sayuti. Magsibili na kayo, magsibili na. Bakit kaya nakikita kung hanap kong saya? Mga nagpakilala. Oy, bili natin sa UT Kamatis. Bawat araw sinusundan, di ka naman tumitingin. Anong aking ay, sa'yo, ate. Sa'yo, ah. Oy, bili na, ate. Ano yan? Yung harina. Magmamasa harina. Hello, Ma'am Matthew. May galap shoutout ko. Oy, bili na, ate. Bili na, sa'yo, ate, ah. Bili na, ate. Bili na, ah. May sa'yo, ate. Sa'yo, ate. Benching ko lang. Kamatis. Ano kamatis mo yan? 30 lang kilo, ma'am. Ito po. Boss, kanina motor to, boss? Sa'yo, boss? Boss? Bossing, sa'yo ba yung motor, boss? Magigilid lang po, mga ilid. Hoy, for viewers at 8 thumbs up, shoutout. Kahit na anong sabihin mo. Sige. Sige. Kano yan? Kano? Ha? Ano, 20. Dati mo na to? Ilang? Alam ko, lalati mo na eh. Eh, sadam. Sponsor ka ba? Baka naman sponsor ako. Lalaki yan. Ilang? Nagagawa lang pa rin. Wala pa rin. Kala ko, sponsor ka din eh. Ano bang mabawi sa laki na mo?
Aray. Ay, Laingi. Shout out. 6. Sige, pili ka na. Sige, hindi na natin. Ha? Ito doon? May kinuha yata. Marami kasing ginagawa yun. Wow, ano? Dalawa na order ko nito. Isang mali ang nakuha. Power. Ay, shout out Ma'am Maribel Ibanez. May grab shout out. Dalawa na order ko nito. Isang mali ang nakuha. Power. Ay, shout out Ma'am Maribel. Uy, bigyan mo naman oh. Baka gusto mong gumalaw-galaw. Galaw-galaw din. Baka may stroke ka pag hindi ka gumalaw. Ay, ilan? Sa UT, mag-yaw. Huwag talaga ito namumukyo. Huwag mong ganyan yung mga viewers ko. Tangik ka. Wala kang respeto sa ano. Kita yun, tangik. Baliw ka ba? Sakaling kita eh. Ay, 5 viewers at 9 thumbs up. Huwag niyo pagpaniwalaan yung tao na may ano yan. May sinto-sinto kasi yan. Pagpasensyaan nyo na. Ito, yan. Ay, nakaputi. Pasensyaan nyo na yan. May ano yan. Tinting ano. Diferensya sa ulo. O, tingnan ko, naghahanap yung hindi niya kilala. Kilala mo ba yun? Umuwi na siguro. Nakaubos na yata. O, itong mangga, oh. Ito yung mangga. Hi, Ma'am Matthew. Miguel of shoutout. 5 viewers at 9 thumbs up shoutout. Budchoy, loko-loko talaga ito si Budchoy. Buti kanti lang nanonood. Sagdan na yan. Hindi na ako. Ma'am, bili na. Lan. 30 lang kilo yan. Hindi ka lang dyan. Maalog. Ay, bigay na bigyan. Kalma, Margo. Malayon, te. Ate Maribik. 30 lang po, 30. Pili ka na, boss. Te, pasingitin mo lang, te, si at kuya. Ang lagay lang sa sibuyas.
Ito na lang ulamin natin, oh. Oh, kamatis lang, mura. Kamatis ko, pwede na eh. Lagi lang. 17 pala po. Lagyan mo lang ito ng buyos. Wala mo. 7. Salad. Hindi mo rin, makakalate na. Ito nga. Kulang pa. Wala pa. 12 pa lang, 12. 25. More na. Wala, sobrang hirap na. Kahit na lang daw, sabi ni Ganda. Ilan? 5 na lang? Tayo dyan. Logi tayo niyan, te. Kuya, kulang ako 5. Sorry. Pamili ka, kulang ako 5, kulang ako 20. Wag na. Sino mga be? 21. Ano? Okay na ta? Oo, sino? Bawasan ko? Yan, 15. Yes. Wala nang dagdagan. 10 piso lang ang tubo natin dyan, bossing. Kasi pag ginarinta ko, wala nang bumibili eh. Wala. Mahilig kasi Ito kasi bahid ko sa kit eh. Yung mga labas. dapat di ka nag-park. Hindi ko makakalabas. Hindi ko bayad. Dapat di ka nag-park pa wala mong bayad. Daming kamatis, opo. Acoustic, marami. Marami tayong kamatis ngayon. 30 lang ang kilo. Ang tubo ko niyan, 13 lang. 17 puhunan. Mabagal. Yung kina-40. Ayaw magsibili ng mga madlang people. Ay. 30 nga lang ako. Mura nga. Kaya nga binabaan ko ng 10 eh. Kasi ayaw pansinin. Kanina nakawa 10 1/4 ako kanina. Ayaw magano. Sibili. Ay, Acoustic, Miguel shout out. Maraming salamat sa pagpasyal. Bili na ate, kamatis tayo, tiyo. Naalala ko yung nung bagong tuli ako. Madaming ka. Ay, may Bonsai Mix TV, Miguel shout out sa'yo. Sanggay, thank you, Sanggay sa pagtusok. Nangamatis ba? Acoustic? Nangamatis? Ang iyong itlog? Ay, 5 viewers at 11 thumbs up, shoutout. Hi, Ma'am Marvic Banyas, mega love shoutout. May bili na mi. Kamatis, 30 na lang kilo mi. Sayote, 25. Bossing, 30 lang kilo si kamatis. Sinilip kasi host, kaya nangamatis. Ayun lang. Ganun din ako nung bagong tuli ako. Ginaganong-ganong ko pa nga yun, acoustic eh. Na ano ko. Tapos nung natuyo na yung sugat, inano ko, binira. Ginanong ganon, nagisagis ko. Isa lang te. Kasi, di ba bagong tuli ka, nangangamatis, pag natuyo na yun, no? Makati. Kaya ginawa ko, inano ko. Baba, taas lang ginawa ko. Sabi kasi ng mga matatanda, pag bagong tuli ka raw, lalaki na yun. Totoo daw yun? Acoustic? Acoustic, totoo ba yun? Yung pag bagong tuli ka, lalaki daw yun? Wala si Biboy eh. Wala si Sangkay, alam ni Sangkay yun eh.
Ginawa ko nung Makati, nag-ano ako, lolo, pasaway. Oh, yun nga, sabi daw nila ng mga tatanda, bagong tuli ka daw, kailangan mo anuhin yun para humaba. Humaba nga naman. Laimi, shout out. Pasensya na kayo, kausapan namin ni Acoustic, puro kalpo. Ano lang yan, joke-joke lang. 7 viewers at 11 thumbs up. Shoutout po sa inyo guys. Salamat po sa pagpasyal. Dito lang ako guys. Ay, sayote. Wala na ang tao eh. Alas 11 na kasi. May sayote, kamatis. 30 lang kilo, kamatis. 30 lang to, 30. Six viewers. Shoutout. Buslik, salamat sa pagpasyal ah. Kahit marami naka-live ng mga people, ng mga kaibigan natin sa world, white world. Si Ma'am Malu, wala eh. Busy yata si Ma'am Malu, may pasok siya ngayon. Ay, Ma'am Malu, shout out. Where na you? Dito na mi, dito si Mark. Oy, bili natin oh. Sayote. Mura na, mura na. Nangangamatis, nangangamatis. Kuha ka isa. 20 lang. Anong? Ano yun? May Ayaw ko, kagireham lang namin kape. Ma'am, kamatis ma'am, bili na ma'am. 30 lang kilo ma'am, sayote, 25. Yun na ma'am. Manamis na miss. Matamis, matamis. Eh, kamatis na kayo, kamatis oh. 30 lang kilo ate, oh, 15 kalahati. Lan, saan punta? Pasok na? Bili natin, kamatis, sayote. Limang bandil lang sayote kinuha ko kasi alam ko pag Martes mabili eh. Okay, for viewers at 12 thumbs up, shoutout po. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Bili na ate, bili na oh. Yeah. Layo. Yeah, bante. Talain mo na, talain mo na. Kamatis. Dinati kamatis oh. Usok. Usok, wala ang lamok din eh. Bili natin. Kamatis, kamatis. 30 lang kilo. Walang magasin. Baril niya, walang magasin.
Ay, kamahan, meron po na natin. Bagsak si ano, Boss William ah. Okay. Ayan, yan yung Joseph po. Maraming tanong. Okay. Hi, Ma'am Melody. Migalog shout out. Okay. Mikey. Tahimik man. O, sige. Ito na lang to. Dalawa. Kwento na lang to. Dalawa. Bili na ha, sayote, kamatis. Silawig, silawig. Silawig mo. Tatlong araw. Bili na sayote, kamatis. Alaban na oh. Alaban na. Alaban na. May bili na mi. Sayote ate. Boss, sayote. Sumarlo. Tago pa siya. Ha? Binibigyan? Kakawarin kasi. Yan mga ganyan. Ba't di ganyan tinutulungan ng gobyerno, no? Mga ganyan dapat yung tinutulungan ng gobyerno. Badyo, mapipera pa yun eh. Linaya.
Ay, Ma'am Kayan, nag-love shoutout. Ah, bisyo. Yun ang hihingi sa akin. Ano? Kanin. Sa akin, 1, 2, 3, 4. Kanin. Kanin lang. Gutom na, oh. Isa na ano. Wala. Okay. Nandun, no, sa may Abidrag. May Abidrag siya nakapista. Uy, sayuti. Paano palang binto? Magkano na palang binto namin? 2 karito. Te, sayuti, te. Mag-isang oras na pala ako. Si Christian, sino pa ba katabi niyan? Te, sa'yo, tite.
Tayote! Tayote kayo dyan! Mula na, mula na. 1,000. 1, 2, 3, 4. 1,400. Ang punang ko ay 2,700. Sayuti kamatis. Bili natin. Jay! Jay! BJ! BJ! Psst. BJ! Jay! Kano kuha mo? Ito pare. 800 lang? Mura. Anong size? Dos? Ha? Tres? Sa patera? Ilang tumpok ang ano? Ano sa kamati? 30 lang, ma'am. 19 kilo yan. Isang mga 19. 19 kilo? Buwa po pala ako pare. Oo. Kailangan ka pa naging pangit. Hiwalayan ka ba ni Ila kung hindi ka gwapo? Wala yan. Kaya nga, hiwalayan ka ba ni Ila kung hindi ka gwapo? Kaya mo yan. Binata ka pa lang. Pare, Mateo. Hindi, buhay pa yan. Buhay pa yan. Gaano yan? Sa sunbathing? Nakaganyan. Tulog, lasing. Dating na naman. Ano naman ang nagiinom? Ano ni Toto yan? Ha? Kapatid. Tuto. Oh. Sabi nila ko yung isa yan. Yan. Yung dami yan, si Joby. Si Toto. Hindi, ano lang yan, kumpare at. Eh. Yung magkapatid si. Yan, kaya nga siya. Ba't galit siya ano dun? Sabi niya, kupal yan. Tagal na yan. Bata ko. Puging-pugi talaga. Nay. Mataw. 18 ba ngayon? Ataw ka lang. Ha? Bumangga. Bumibenta naman. Bakit? Bakit? Ha? Ha? Ba't wala sa tindero mo? Ayun. Anak ko, wala eh. Kasi kung wala kang tiwala, huwag kang magpatinda. Diba? Tama, mali. Tama? Ano yun talaga? Kailangan may tiwala ka sa Sarili iyong... ko. Wala. Ayun. Huwag mong sabihin yan. Kay... Lagi ko pare, gigising ako alas 3 maaga. Ang ina, alas 7, hindi pa ako gising. Ano ang sabi? Ang laki ng tinamat ko ngayon, bakit? Dati, maaga pa lang, nagkikita na tayo dito, no? Ngayon, bihira na lang tayo magkita ng, hindi pa, ang araw na dito. Kaya mo nun, minsan lang tayo nagkikita. At least namimiss natin ang isa't isa. Kiss nga ako. Kaya mo yan. Hindi nga, wala na kayo na ano mo. Oo. Huwag mag-alala, dami mo naman kaibigan. Ngayon, ano yan, sabi ni Lord, ano yan, bigyan kita ng, ano, pagsubok sa buhay para matuto kang maging, ano,
At Ang tanda na pag nagkaroon ka uli ng bagong love life, kailangan mong pakita mo sa pinakasama mo, hindi lang siya yung naghahanap buhay na para sa inyo. Dalawa. Yung dalawa may yan. Ganun talaga buhay, pre. iwanan kami, hindi na kami. Kala dito pala, naririnig yata. Ayun. Yeah, now, guys. Sa mga kabataan dyan, puro cellphone, basketball din. Kinaka. Visit.
Hello po, Siyang Paulo. Siyang Paulo. Hello po, Tamsak. Maraming salamat po. Shout out. 5 viewers, shout out. At 16 Tamsak, shout out po. Salamat po sa pagpasyal. Yung mga parin yun ni Marmar, nandiyan banda, baka mamaya mawala. Hindi. Matumal man nga ni. Ano? Yan ang ako sa kaubos, ba? Nang. Yung sa yakin. Mas maraming buhos. Ilan lang naman sa kanya? 2. Ano lang kasi to eh. 5 lang ginawa ko. Kumuha ng marami.
Ay, shoutout. Ako stick. Hindi shoutout. Salamat sa pagpasyal. Mabagsak yan, Mark. Mabagsak yan. Tanggalin mo muna tayo, Mark. Ano ba ako bagsak? Sana'y unawain. Magkano sa kamatis? 30 lang, ma'am. 30. Churchy. Mahal pa din. Oh my God naman kayo. Ilipat mo na nga, ani. Mar, yung laman yan, ilipat mo sa kariton. Dito ko alas 3. Ay, 6 viewers, shout out. Isang kay Marlon. Hirap maintindihin. Ate, bili na ha. Basta kamatis, 30 na lang kilo. Ayaw.
Kain lang ako guys. Shoutout pala kayo. Hello. Hello. Guys, nandito kami ngayon sa Dubai. Nag-ano kami ngayon, nagbablog. Hello. Pupunta kami dito sa sa restaurant. Pupunta kami restaurant. Kakain kami. Masarap ulam dito. Ay. Dito ang restaurant. Dito kami sa restaurant ni Agnes. Si Agnes, makain niya ako. Ito guys pala kinakainan namin si Ate Agnes. Yeah. Minuto te. Dito kami sa restaurant ni Ate Agnes. Isang kanin muna. Kanina mabili nung umaga, bigla na wala na lang customer. Griselda, shoutout. Kain po. Dito kami sa restaurant ni Ate Agnes. Mura lang pagkain dito. May libre pa sabaw. Enak, kain tayo mga dyan. Kain Papa. Gutom na si Papa. Kain tayo Ate Criselda. Ay, Mark, kilala mo si John Carroll? Ay, hindi. Bakit po? Hindi acoustic? Sino ba yun? Si John Carroll. Kain tayo. Lunch. English man, lunch. Ulam. Vlogger din. Hindi hindi po acoustic. Search ko nga. Bakit mayroon? John Carroll ba? Ito ba yung acoustic? John Carroll. Guys, turuan ko kayo kung paano kumain ng mayaman na. Ay, mayaman. Mayaman. Ay, mayaman.
Ulam. Kunti ulam. Wala ulam. Kanin muna. Mayaman. Tayo mahirap. Doon ako sa mahirap. Mabilis. At pangaon. Okay, shoutout sa po viewers.
Busog. Puro kayo mali pa? Nakita ko ni Marlo, tatagawan ko sana eh. Thank you Lord. Nakain na rin. Karoon tayo ng ano? Hindi na ma'am. Christian. Five viewers around.
wala, buwang-buwang yun eh. Ay, Biboy, thank you. Sa kay Biboy. Okay, tapos na. Hindi, ma, thank you po. Yeah. Ako lang kumain. Alam mo yung isa ko na, kasi meron ko sa duman. Nawala lang sa isip ko, alam mo yung
Bihira lang. Saan dyan? Sa YouTube, ano, 3 for 20. Pag-libre mo kaya ko ba ano? City Hall, City Hall. Ganang report lahat na. Ulang. Shanghai, Korea, Sabat.
$25. Lagay mo na dyan.